Hello guys! So hand carry vlog ulit tayo. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano ako nag-edit ng video kasi nabasa niyo naman na sa title, so there's no surprise. Papakita ko kung paano ako nag-edit ng picture na katulad nito. Yan. So kasi nag-live ako kanina tapos pumili ako ng ibang viewers kasi nagpasend ako sa kanila ng picture, yung mga nakasubscribe na dito sa channel natin, at i-editan ko sila ng picture kasi it's going viral everywhere, as in sa internet, sa Facebook, yung mga profiles pa pare-parehas na ganun. So makisabay tayo sa uso guys. Kung hindi ka man nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na, click mo ang notification bell sa gilid nito para ma-notify kapag nag-upload ako ng bagong video. So, ipapakita ko lang sa inyo pala guys kung paano yung ginagawa ko. I-screen record ko na lang siya.
some of my works. Hope you enjoy it.